Gol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol! And Tita Tanya Chinita. Kahit 2 months pa lang po kaming magkakilala ni Angelo ay nag-live-in na po kami. Feel good morning sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood tuwing umaga sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Isabel ng Kalumpit, Bulacan. 24 at ngayon ay single mom. Dati po rumarampa ako sa mga beauty pageant. Sa mga fiesta, mga mutya. Nako, suki po ako dyan. At dahil po sa aking angking ganda at talino, ay nagkagusto po sa akin si Angelo. 28 po siya nun. Todo effort siya para masungkit ang aking matamis na oo. Si mama ko po ay tutol na tutol sa pakikipag-live-in ko dahil wala pang trabaho si Angelo at umaasa lang sa mga padala ng magulang niya na nasa Amerika. Pero mabait naman po si Angelo. Kaya natanggap rin ni Mama kalaunan ang aming relasyon. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Pasok ka. Grabe laki ng bahay nyo. Di naman. Ilang Sakto lang. bedrooms to? Ano lang, 4. Meron dun 4 para sa... lang? 4 lang. Pwede mag-CR? Share ka muna. Ngayon talaga. Oo, kanina pa ako naiihi eh. Sama na lang ako. Huy, grabe. Hindi ako pumunta para dyan ah. Akin na yung... Laki ng CR nyo. Dito na Grabe, natin- parang kwarto na namin to eh. Dito na natin ilapag yung gamit mo ha. Sige. Dito na tayo sa kwarto ko. Ay, gusto mo ba... Sino mamili- kasama mo dito? Ako lang, di ba? Sabi ko sa'yo, yung magulang ko nasa US na, pati yung kapatid ko. Pero ang linis eh. Sino nagme-maintain? Ikaw? May ano lang kami, may binabayaran lang. Stay out. Ah, okay. Para lang maglinis. Pero yung pagkain mo, paano? Wala, nag-order lang ako.
Order lang ako, Pero ang tamad ako. linis ng bahay, in fairness, ang linis mo talaga. Kaya lalo akong nai-inlove sa'yo. Ang linis mo sa katawan, pati sa bahay. Hindi ka na. Tagal naman, sasamahan kita dun. No. No, Ito talaga. muna ako. Ayan, tapos na. Ha? Ano ba? Bilis mo namang umihi. Mala ambulansya, di ba? Ay, mala ambulansya, Ano yun? Bumbero. Bombero. Sige, ako naman yung magbubombero ngayon. Uy, bombahan kami. Bombahan kami. Uy, loko kayo talaga. Pero Angelo, alam mo, sa'yo lang ako naging ganito. Yung kahit bago pa lang, Mm. parang, alam mo ba yung soulmates na naniniwala ka ba dun? Oo naman. Parang ang gaan kasi ng pakiramdam ko, parang ilang weeks pa lang tayo magkakilala. Parang ang tagal-tagal na natin magkakilala. So parang yung wavelength ng natin, ng lahat ng meron tayo, magkapareho. No? O baka ako lang yun Sinabi mo, ako lang, parang ngayon ka lang naging ganyan. So marami pala, dati. Oo, mga manliligaw. Oo naman. Alam mo Sigurado naman ka. yun, no? Ayoko na magyabang. Pero ngayon pa lang nagiging honest na ako na marami nang ligaw. Pero hindi ko sila sinagot kasi nga, alam mo, hindi ko makasundo. May mayabang. Buti naman, No. yung mama mo pumayag na sumama ka na sa akin. Hindi pa siya payag na payag. Mm. Medyo hindi pa ako kinakausap. Hirap nga sa bahay Pero sabi ko, magiging maganda naman yung kinabukasan. Nagdududa kasi siya na baka, alam mo yun, kasi wala kang trabaho. Pero sabi ko nga, mga magulang mo nasa ibang bansa, kaya hindi mo naman siguro ako gugutumin, di ba? Oo naman. Explain ko lang bakit hindi ako nagtatrabaho. Ayaw ng magulang ko. Gusto nila, bantay lang ako dito sa Yun nga bahay. yung sinabi ko kay mama. At saka- Alam mo naman yun sanay kay papa na masipag. Tsaka kung ipipilit ko, papupuntahin nila ako ng US, ayaw akong tumira dun. Lalo ako mapapalayo sa'yo. Pero baka dumating yung time na, paano? Hindi ba tayo pupunta doon? Di kung pupunta ako dun, isasama na kita. Talaga? Oo, magiging misis na kita. Napakadaya mo. Kinikilig kasi ako sa sinabi mo. Binigla Ganyan mo. ako pag kinikilig Ganun ba yun? Binibigla mo naman ako. Ha? Ikaw lang ba marunong? Ganun lang ba yun? Halika na nga dito. Uy, hindi ako sanay sa ganito Talaga? Sure ka? Hindi, baka kasi isipin mo, porque, Naisi girl ka? Wala akong iniisip na ganun. Ano ka ba, Isabel? Mahal kita. Kaya nga dinala kita Mahal dito. din Ikaw lang yung babaeng dinala ko dito sa bahay. alam ko naman yun. Mahal kita. Mahal ba ako? Para bakit may Huwag ka nang lumingon May dito. lipstick dun. Lipstick sa nanay ko yan. Sa nanay mo yan. Expired na yan. Ito. Angelo. Isabel. Isabel. At makalipas po ang 1 taon ay nabuntis po ako. Kapatid, kumusta ka na dyan, sis? Okay naman ate. Eto, nahirapan lang ako sa pagbubuntis ko kasi lagi akong nagsusuka. Tsaka ate, ayoko kita makita sa Facebook. Pwede unfriend muna kita. Kasi baka mapaglihian kita Ganon! Ate mo ako, tapos gaganyanin mo ako. Hindi. Pero ate, salamat lagi mo akong chinecheck ha. Kahit ano. Si Oo mama, naman. si mama asaan? Ito, ma! Ma! Sabi na ng anak mo, dali, buntis pa naman ito, baka magmana dito sa'yo. Hello? Ayan. Hello? Kamusta ka naman dyan?
Mama, okay naman po ako. Mama, ganito pala magbuntis noon. Lalo ko po tuloy na-appreciate nung mga pinagbubuntis nyo pa kami ng mga kapatid ko. Sorry po sa lahat ng pagkukulang. Ang hirap po pala talaga magbuntis. Eh, sinasabi ko sa iyo eh. Ikaw lang ang matigas ng ulo. Basta, itong masasabi ko sa iyo, anak. Kung gusto mong umuwi, laging bukas ang bahay para sa iyo. Diba, Trixie? Diba, Trixie? Oo naman, sis. Nandito lang kami at naku ha, pag ikaw inaway ka ng Angelo na yan, makakalaban ko talaga siya. Kaya nga, sabihin mo lang at babarilin namin yan. Hoy! Wag, ma. Ikaw naman, papapakin ko yan. Ha? Papakin ko. Ate! Bakit? Sayang din Talaga. yan, no? Laman dyan din yan. Pero ate, anong ninang ka nito ah? Oo naman. Mm-mm. Magtatampo ko pag hindi mo ko ginawang ninang yan. Baby yan. Ate, pwede sagot mo yung handa sa binyag? Hello, Chappy na. Bye-bye. Hindi na kita. Chappy na. Ingat ka dyan. O, ingat ka dyan, ha? Tawag ka lang pag ikaw ay may kailangan o may nararamdaman. O aawayin ka ng walang yamo at tamad mong kalibin. Ma, okay na nga sila. Hayaan mo na. Masaya na yung kapatid ko. Basta may kutob ako dyan. Tandaan mo, iba ang kutob ng isang ina. Nanay. Bye-bye, Talaga. sis. Ingat. Ingat! Opo! Napakaayos naman po ng lahat nung una ang and tita. Pero nung nanganak na po ako ay bigla pong nag-iba ang ugali ni Angelo. Anak, Ang ingin Dede ng ka nga, bata Dede. niya. Grabe naman sumuso tong anak na to. Ba't ka ba Ba't ka lumabas? Di ba sabi ko, i-lock mo lang yung gate? Tapos, lumabas ka pa talaga sa bahay? Pinapaarawan ko lang Hindi ka yung nagbra. bata. Hindi na kami naaarawan. Inaarawan? Ba't ako... So, kitang-kita ka na nagpapadede ka ng anak natin nung nag-deliver ng gasol. Pati yung nag-deliver ng tubig. Anong lalandi ka ba sa kanila? Ano? Nang lalandi ka ba? Angelo, nagpapatawa ka ba? Nagjo-joke ka ba? Masagot ka! Ha? Angelo! Masagot ka! Ano? Anak, wag ka umiyak, wag ka umiyak. Angelo, bakit mo ko sinampal? Sabi ko, huwag ka lumabas ng bahay. Ba't ang tigas ang ulo mo? Ha? Bakit ang tigas ang ulo mo? Ha? Ang tigas ang ulo mo? Ha? Angelo, Bakit? nangyayari sa'yo? Angelo, bakit hindi ako lalabas? Wala akong ginagawang masama. Ang daming mga... Nagpapaaraw lang ako. Nagpapadede lang ako ng bata. Wala akong ginagawang masama. Hindi ako nanlalandi. Ano mga sinasabi mo? Ha? Ha? Di ba sabi ko, huwag ka lumabas? Ha? Papadede ka ng anak natin? O baka sa iba mo gusto magpadede, ha? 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 Angelo, wag mong idama yung anak mo. Angelo, wag mong idama yung anak mo. Ikaw, bata ka, tumahimik. Tumahimik ka. Aray! Malaban ka? Malaban ka? Di ka dito. Di ka dito. Di ka dito. Pasok Anak, dito. dito muna. Pasok. Ilalapag mo na kita. Pasok! Dito kayo sa bata. Sa loob. Ha? Oh, dali mo yung bata. Kunin mo. Oh, diyan kayo. Anong nangyayari? Akin na yung pitaka mo. Akin na yung pitaka mo! Akin na. Kukunin yung pitaka ko. Ha? Simula ngayon. Ha? Simula ngayon, hindi ka na makakalabas dito sa bahay. Angelo, Tingnan mo. ano nangyayari sa'yo? Angelo, ano nangyayari? Akin na yung pitaka mo, pati yung ATM mo. Angelo, baby, Akin na. anak. Bakit mo kinukuha yung cellphone ko? Akin na! Ha? Masagot ka? Masagot ka? Sabi ko akin na. Angelo, nangyayari Tumigil ka! Tumigil ka! Tumigil ka! Akin na! Ha? Andyan na, may mga pagkain dito. Sa kwarto, may CR naman. Basta huwag kayong lumabas dito, ha? Ilalak ko yung kwarto na yan.
Simula ngayon, hindi na kayo lalabas ng anak natin. Intindihan mo? Hindi ka na makakapanglandi dun sa mga delivery boy ng gasol, ng mga at mga parcel. Ha? Intindihan mo? Angelo, anong nangyayari? Anak! Hindi ko po alam kung anong nangyayari kay Angelo. Sinusubukan ko po tumakas pero wala po akong pera dahil kinuha niyo po lahat ng pera ko, pati wallet ko, pati ATM ko. As in, wala po ako natirang pera. Hindi na niya nga po pinapalabas ng bahay. Kinulong pa sa kwarto kami mag-ina. Kaya ang ginawa ko po yung mga barya pong nakikita ko, iniipon ko po para makatakas po ako. Anak, tahan ka na, anak. Pagtyagaan mo muna yung breast milk, anak. Okay. Anak. Mama, sabi nila masana all. Buksan ko na yung pinto. Anak, makakatakas na tayo. Anak, aalis na tayo dito. Anak, halika na. Dali. Saan pupunta? Ha? Saan pupunta? Aalis na kami! Lalayasan! Balik ka dito. Ha? Lalayasan mo ako? Lalayasan mo ako? Lalayasan mo ako? Aalis na kami! Hindi ka makakaalis, di ba? Tatakasan mo ako? Tatakasan mo ako? Hindi na bakit? Tatakasan mo ako? Aray! Diyan ka na! Tara na, anak! Anak, takbo! Wait! Tulungan niyo po kami! Inahabol ba kayo? Kuya, tanod po ba kayo, kapitan? Sakay kayo! Hindi, tricycle driver ako! Tulungan niyo po kami! Sakay! Bumalik kayo dito! Tulungan niyo kami! Bumalik kayo! Bilisan niyo po yung tricycle niyo! Kinta po, kinta! 120! 120, bilis! Bumalik kayo dito! Mama, tulungan mo. Sis, ano nangyari sa'yo? Ate, tulungan. Puro ka pasa. Nanginginig ako. Yung anak ko kumiiyak. Anong nangyari sa inyo? Ma, kinukulong po kami ni Angelo, ma. Napaka-demonyo po ni Angelo. Tama ka, mama. Tama po kayo. May something si Angelo. Diyos ko. Ay, Napakawalang hiya talaga ng Angelo na yan. sino ka ba yung baby? Sis, ako yung sis mo. Nagpahana sa akin yung anak mo. Ate, tulungan niyo ako, mama. Andito ka na. Safe na kayo dito. Asan ba yung walang yung Angelo na yan? Ate, barangay mo natin. Ate! Relax ka lang. Ate, nakikinig mo ako. Ate, tumatawag si Angelo. Ate. Sagutin mo. Kung gusto mo ako sasagot yan. Sabihin mo, wala na siyang pag-asa sa'yo. Hello? Hello?
Tigilan mo na ako. Bumalik ka na, please. Tigilan mo na ako, Angelo. Bumalik ka na, nagbago na ako. Hayop ka, di mo- Sasaktan, please. Hayop ka, demonyo ka! May sa demonyo ka! Tama ang nanay ko at kapatid ko. May sa demonyo ka! Wag ka magpapakita sa amin ng anak ko! Ha? Papakulong kita! Demonyo ka! Oo, nasaktan kita. Nasaktan ko pati anak natin, pero bigyan mo pa ako ng isang chance. Magpapago na ako. Hindi ko kayang wala kayo dito sa bahay. Ayoko na. Pagod na ako. Kaya tama na. Please, Na, Angelo. bigyan mo ko chance magbago. Nagbago na ako. Mahal na mahal kita. Isabela, mahal na mahal kita. Isabel pala. Tama na. Ayoko na, Gusto ko Angelo. kayo makita ng anak ko. Miss na miss ko na kayo. Ayoko na, Angelo. Tigilan mo na kami. Pag pumunta ka dito, babarangay ka namin, nakablatter ka na sa pulis. Tigilan mo na kami. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!